Good morning mga chicken cubes. Tingnan natin kung sino yung ayun o. May isa ng itlog. Hehehe. Sino kaya ang nangitlog? Isa pa lang. Sino kaya ng itlog? Very good. Good morning mga chicken cubes. Tingnan natin kung sino na yung nangitlog uli. Natin tong mga chicken cubes kung sino yung nangitlog uli. Oy, Brutus, checkin ko lang kung sino nang itlog sa mga chicken cubes mo ha. Okay. Ayan, meron ng dalawa. Oh, di ba? Dalawa na siya. Sa kabila, wala pa. Sa kabila. Meron ba sa kabila? Kabila pa din. Meron ng dalawa. Ayos. Damihan nyo pa itlog nya.